Itlakas mo ng konti. Yung parang bad boy mag-drive. Yun. Suspension yun. Ano, at di kasi, ayun o, kumatok ko naman minsan. Oo, mahina pa yun. Ilang, basta mag, ano, titingnan na. Ayun o, kumakatok. Yan yung nabalaw. Abot kasi pagawa mo ng bahay, isa palaki ka ng palaki ng bahay eh. Gandang hapon sa inyong mga kapatid. Nandito tayo ngayon sa ating garahe at hinihintay natin si Insan Jake. Dala niya yung abansa niya dahil papacheck niya daw yung gulong sa likod. Nabalaho daw nung isang araw, tapos nung naiahon niya na daw, meron nang tumutunog sa likod. Dito na si Insan, no? Check na namin yung abansa niya. Check natin Insan, ikaw ang taya sa drive para mapahinga ko dito. Kaliwa ba? Oo, kaliwa dyan. Yan yung ano, yan yung nabalaho. Pinig kong alisin. Sa bagong bahay, nabalaho. Baka kasi pwede kasi Insan yung nagkakataon na kunyari, di ba, nabalaho ka. Kataon na pasira na yung suspension mo, kaya kapag bumabump baka mo, kunyari may bump na tatamaan, kakatok. Maingay din yung suspension kapag kapag kumakatok. Ay, kapag dumadaan sa bumpy. Hindi ngayon, ibig sabihin naririnig mo ngayon nung papunta ka dito. Pag dumaan ako sa sa Mabako, gano'n. Mabako. Nung pababa ako dyan, tumunog. Oo, nakakairita pa naman, tok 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 tok, gano'n. Paano ba tunogin Insan? Hindi yung parang lumalangit-ngit? Hindi, tok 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 talaga. Ito si Daddy. Test drive muna namin, kumakalatok daw eh. Baka suspension. Hindi ka sasama, Tito? Madumi, namumugal-gal, gumagawa ng kalan eh. Hindi, dito lang. No, dyan lang. Hindi, dito sa tawid, kumakatok yan. Idaan mo dyan sa may hams Insan. Ang dumi nga kasi 3 buwan ko na ito hindi ginagamit. Ano ginagamit nyo, yung Montero? Yung Montero. Walang yan yan. Kaya mararinig natin dyan siguro. Akala ko whining yung tunog, kumakalatok pala, no? Ayun eh. Kaliwa. Tingnan natin. Yan talaga dahil dyan. Okay, no? Makakalatok, ano? Okay, itingnan natin. Pwede rin kasing bushing nung ano yan, nung arm. Pwede rin yun, may bushing din yung arm nito. Sige, pwede na Insan. Na-test drive na namin ni Insan. May kumakatok dito sa may gawing likod sa rear suspension niya. Ngayon, tataas ko, check ko yung mga stabilizer, yung mga bushing, yung shock, tsaka yung spring, kung ano yung kondisyon ng mga rubber. Baba kasi natin yan, ililip ko muna mga konti. Gamit ako ng jack stand. Maputing-ting ka Insan siguro, kaya natutunan yung mga ano? Oo, pagka yung kaya ng pag-abot ng tools tsaka nung knowledge, yung kunyari sa personal kami na gumagawa niyan. Kasi nagpapagawa din naman kami. Ngayon pagka nagpagawa kami, pinanonood namin. Eh di ba ngayon eh, pati sa YouTube na panood mo lang. Sa YouTube lang. Dati mga nagpagawa kami eh, pinanonood lang din namin. Tapos kapag sanay ka naman magbaklas, sa susunod, kaya mo na ulit yun. Ano nga, pati sa basketball, di shooter. 17 yan, napakahirap paikutin, kaya nagpalit kami. Buti hindi sumasahid sa fender. Hindi. Saka ano na yan Insan, naka-lowering spring. Ni-lowering spring ko yan eh. May ano yan, may bumper yan na pinaka-damper na para hindi ka sumayad sa ano. Kanyari yung shock mo, sumagad na gano'n, hindi siya sasahid sa fender.
Buhay pa. Buhay pa to minsan. Wala namang katas eh, no? Wala. Kasi kakatas yung patay na yun. Buhay pa to. Maganda pa. Ay! Hindi yata. Atay na insan yung shock mo. Hindi kayo baka yan. Ano? Mahal din mga kahit isang ano. Pero hindi siya kumatas, ano? May Hindi. ganun pala, ano? Hindi Kasi siya. tinitingnan mo lagi pag nagpa-underwash ako insan. Pinatitingnan mo dun sa ano, kumakatas ng baka siya ko. Hindi pa po, sinasabi naman ng mga nasa shell. Itingnan pa rin natin kung ano yung possible na ano ito. Kami pa rin ganyan. Ha? Kami mong ganyan. Oo, pag pangkotse, yung sa crosswind di mami. Parang nakita ko na yung tumutunog insan ah. Parang yun na ano. Dito. Narinig mo ba? Nakakita mo nga. Narinig mo? Tingnan natin. Ano yan doon? May bushing? May bushing yun. Tapos, ewan ko kung punit na. Kung punit na o kung ano man ang mangyayari. Kaya pinapaklas ko itong dulo para maano natin. Nag-play eh, no? Kaya tumunog, no? Nung narinig ko din kanina, malapit doon yung tunog. Sabi ko lang kasi namin din eh. Ah. Yun na yun yung tunog, ano? Ah. Magkano benta ni dito nung ano pala? Yung kalan, yung maliit, 2A. Tapos yung malalaki, yung pang restaurant. Naabot insa ng 1,000. Kasi malalaki na talaga yung gamit. Ha? Malalaking kawa na yung gamit dun. Oo. Oo. Malalaking kawa. Yung mga talyasi ba? Oo, malalaki malaki. May solid yung mga bakal na gamit nung tito. Oo, pang ano na, pang heavy duty na. Kaya nga. Wala. Yung mga parang yero, ang kapal. Pero palit na yung isa siya ko, ano? Ayaw bumalik eh. Oo. Mainam mapalitan nga sana yan. Kaya mo, Bukuha lang ko malaking matin. Oo, ano din yan minsan. saka halata mong hindi talaga nababaklas pa, nakapakat pa, ano? Oo. Eh, Yan pa yung stock na stock. Kaya nga. Tagal pang natambak na ha. Kaya puro yung Montero sa girlfriend ko yun, Montero na. Ay, ganun ba? Kailan ba sakal niya? Wala pa. Pag-uwi siguro ng mga kapatid ko. Enjoy muna sa single life. Oo. Hindi ako marunong mag-drive. Sa akin pinauwi yung sa akin pinauwi yung Montero. Kahirap po. Kaya nandun sa inyo. Oo, puno kami doon sa parking. Montero, si Motengi po. Yung Montero ni Tita E, mga doon din. Sigan to, no? Galit na nga si Tita E, wala na yung kamadaanan. Ito yung spring niya ni Insa.
kasama natin ngayon. The moment of truth. Baklasin muna natin yung pang saan, narinig mo ba? Hindi na kayain, hindi na kayain. Maaari yan yung rubber bush niyan, rubber bush. Pine-press in, press out lang naman yan. Pwede yan, kung kunyari, gusto mo na original, order ka na sa Shopee. Tapos, pagka meron ka na, mapaklasin natin. Papa-press out, press in lang natin sa machine shop. Goods na yan. Saan yung pinapagawa? Dito lang sa bahay? Dito lang, sa bahay lang. Papa-press. Ano yan? May binobomba lang na yun. Tapos lalabas yung bushing na yun. Paglabas nun, papalitan natin ng bago. Titingnan natin, babaklasin yung kabila. Lalim niya ni Insan. Sa rubber bush yata din. Napwersa din nung nabalaho ka, pero dapat hindi, ano na din, pasira na din kaya gano'n. Oo, magsabay-sabay, sumabay lang yan. Naraan dyan. May muscle man na yung kaka na. Okay na din. Yung power na. Kung pagka nagpa-bushing ka, magkapa-bushing ka niyan, eh hindi, palit ng bago yan. Bibili kayo niyan, pape-press niya yan. Pabili na lang ng bago siguro. Tingnan natin yun. Tinulit. Pero din kumakot. Eto de oh. Ayun. Yung housing tsaka yung endings. Oo. Punit ano? Oo. Malaking factor din yan. Kasi yan, kapag nag-play yan, dapat sabay yan. Yung rubber nakakapit dito sa bushing. Pape-press niya yan. Kaya ang lakas ng kato ko. Ayoko na gamitin eh, kaya hindi ko ginagamit. Ito yan minsan. Kapag nagpe-play itong sway bar mo na to, ito nakahigpit to, di ba? Ngayon kapag nag-play to at hindi nakakapit tong rubber na to, magkukos ng ingay. May crack na. May walay na. Kakasa yan, papalitan ng buo yan. Oo, ganun ka agad ano? Hahanap lang. Yan. Kaya sa Bibili kayo nito, pape-press niya. Press in, press out. Oh. Ano tayo? Hahanap kita sa mabibilan. Ano? Nag-absorb yan insa ng ano, ng shock. Bali may mabibili tayong kagaya. Ito insan, ito yan, mismo yan. Bilog na yan. Oo, pine-press out yan. Magkaiba yata da yung harap tsaka likod yan. Magkaiba. Magkaiba. Oo, magkaiba. Mas nakaumbok yung harap, yung likod. Mas malaki ito. Isa rito. Dati yung uwi ko sa bayan Insan, 200. Ngayon, mataas na rin gasolina kasi. Diesel dito, 54. Ito kapatid ko, nakikita nyo yung bushing niya sa loob. Gusto mo si Kuya Rode? May walay na yung bushing niya, yung metal bushing sa rubber bushing. Luluto na lang. Kaya ito papalitan namin ni Insan. Malakas yung katok. Nung may-ari. Kaya ibabalik muna namin at o-order kami ng parts. Tapos pagbalik, palitan namin. Ayan.
Punit eh. Nandiyan ka naman sa upo. Oo. Lumayas ka dyan. Dami yung mga sensor. Dahil mga kabilaan, ganyan na ako, kakaba. Oo. Nag-aalaga ng video ng alaga. Ano yung video ng alaga yun? Naibibenta lang 4 isang itlog. Oo. Paano masasabi sa 4? Alaga ng video. Wala. Eh di ba pinsan si Tita Tess yung nag-iitlog nun? Wala na eh. Tinigilan na rin. Ano, papatay mo ngayon, naghihito. Ano? Nag-iito naman? Naghihito pa lang. Oo. Papagawa. Oo. Papagawa ng mga butas nito. At sumali mo kanya dahil yung pituan. Oo, negosyo lang ng negosyo. Kala siguro kita madali eh. Pagkain ng mahirap eh. Yung pizza na. Oo, mahal ang pigs no. Kung puro pigs ka naman, mas mahal. Oo. Wala mong kain. Ayan, nilinis muna natin yung sway bar ni Insan. At para mag-stop, ibalik. Kahit umuulan. Sarap hawakan. Babalik muna natin yung Supinax sway bar dahil ano pa kayo ng piyesa ni Insan. Sure na to, Insan, ito to. Titigan mo ulit, Insan, para ano? Hindi na, nakita ko na ito. Ulit niya eh. Yung gilid. Saka ano, lahat ng isang minsan, maraming ito. Natin nila ako kumatulad yung tulog eh. Ano yun? Ano? Kapal pa yung brake pads mo ha. May magsabi sa'yo na yung brake shoe mo. May magsabi sa'yo manipis na eh. Minsan 52 pa nga lang tinatakbo na, ilang taon na. Oo. Na. Kapal pa itsura na yun minsan. Pag ano dali mo yung Montero sa... Oo. Kaya may check natin. Dito na lang papachange ulit lahat ng sasakyan. Oo. Kila ads ka ba nagpalit ng mags dyan? Oo. Magkano inabot lahat? 25 minsan lang. Ay, mura na yun. Oo nga, kaya hindi na nga. Mura na yun. Kasama nila na align. Oo. Mura yun yun. Yung mga, hindi pa rin nareklamo masyado. May mga book pa na ano.
Yung gulong. Oo. Thank you very much. Sige, sige. Isa, thank you. Yeah, welcome insan. Ay, yung jack. Sasama pa sa jack. Nasa ilalim pa pala. Kukuhanin ko lang. Ngayon, alam mo na kung Yun lang. Kapag ka mura insan lang yung rubber bushing na yun, dalawa na, pati kabila, palitan natin. Pero pagka medyo may presyo, yun lang muna. Kung ano lang may sira. yun nga yung ano mo. Ayusin natin yan. Paano insan? Sige. Thank you. Thank you.